o batanon, ako ratsa naray agud dayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam manira ikagalan. May nabukusan, may sunsuniyo pa, may binutot, may nandabhabursa. Halagang sige kita, kay nasayaw na ang bisita. Maupay ay pamusura, upog ang sunata ang banda. Halagang sige kita, kay nasayaw na ang bisita. Maupay ang pamusura, upod ang sunata ang banda.